Punta na doon. Walang signal sa kabukiran, sa kagubata, nakakainis. Walang signal. Orchid talaga, papakinan na. Naku, na yung ikot. Ano ba yan? Ano ba yan? Parang ikot. Ano ba yan? Ano ba yan? Papakinan lang natin tong pinya na to, oh. Pwede na to i-harvest, guys. Ayan, oh. Naano na nga siya, eh. Ayan, oh. Parang gusto nang bumigay ng pinya. Papakinan natin. Mamaya, kukunin na natin yan. Na yung aking watch hour. Gusto ko sana magano. Sweet Jupay! Hi nako sis. Nagtatry sana ako dito mag live dito sa baba ng aming kabukiran. Kaso lang, panayang ikot, kakainis. Bagsak na yung aking watch hour, lahat na bagsak. Nalindol pa, mamaya niya nakakatakot. Nalindol pa, mamaya niya baka tama yung camera ko. Wag naman sana. Nagload ako ng Giga 50 para pag live ako kahit saglit, kahit dito sa kasi sa bahay, kahit may wifi, walang signal din, panaiikot, wala nga masagap na signal. Color cake, kaya mag-goodbye white na ako after na makasahod ako sis Jopay. Pareho na tayong bagsak. Oh goodness, anong gagawin natin? Di ko maintindihan yung sinasabi nilang click to click ba yun? Di ko maintindihan kung ano yung ibig sabihin nun. Ay iwan, basta ako ang alam ko lang, ako ay mag-upload. Yun lang. Bahala na si Batman kung kung sino yung manonood ba. Sana all. Sana marami tayong mga supporters na re-replay sa atin, manonood talaga, no? Mag na lang tayo sis Jay, mag charity vlogger na lang tayo. Mag tayo, makiusap tayo kila Kuya Bal, Matubang, or kila Kuya Rab. Mag-scouting tayo sis Jay. Yung maghahanap tayo ng mga mahihirap talaga na tao, ibablog natin, tapos pag hindi natin kayang i-support, syempre, di natin kaya silang bigyan ng pa-sponsoran natin kay Kuya Bal Matubang, or kay Pugong Biyahero, kay King Lax, nako, sana all. Kasi pag sa atin lang, walang mangyayari sa ating bahay. Kaya nga ikot na ang ikot, parang yung ex ko lang, pinaikot-ikot ako. Nako, sana all. Di ko pa yan na-try. Signal pa lang yung nata-try kong pinapaikot-ikot lagi yung aking signal. Sana all. Big love shout out po sa dalawang tao dyan at saka sa dalawang tusok. Salamat naman at nakisama kahit minsan umiikot din. Nakisama yung signal. Nagload ako ng Giga 50. Kuya Panalo, hi, hello po. Salamat, kapatid. Salamat po. Yan kasi nagpakain kasi ako ng baboy, yun no. Nagpakain ako ng baboy kaya andito ako sa baba. Try ko lang mag-update ng aking signal. Ng aking YT. Nako, hirap. Paano kaya to, no? Kahit may wifi, pero wala din naman nangyayari. Panay pa rin ikot. Nahirapan na nga ako mag-upload. Ayan tuloy, natatamad na ako mag-video dito sa kapaligiran. Wala na akong pang-upload. Paulit-ulit na lang yung aking mga content ba. Parang gusto ko na nga umakyat doon sa pinakamataas na puno ng niyog para mag-viral, kaso lang baka mamaya one time big time tayo, mahulog si Tres, kawawa naman. Biglang mag goodbye white. Kaya nga focus na lang sa farming. Oo sis J, kasi marami na rin akong nagastos sa
YT ba, kalain mo yung ano ko, yung 15K ko na inaanuhan ko sana, yung parang yung alam mo yung may nagprinda, alam mo yung prinda, yung nagrenta ng nyugan, 30K yon, tag 15 kami nung aking tita. Inano ko, parang pinull out ko yung akin. Kasi nga, yun ang ginawa kong pang load ko. Tas hanggang naubos yung 15K plus yung dating sa babuyan ko. Nako, hindi lang ako nagsasalita kila mother kasi mapapagalitan nila ako na ang dami ko nang nagastos sa YT. Kasi baka mapagalitan nila ako na dapat ininvest ko na lang sana kung saan pwedeng every month may kikitain. Para kasi naging libangan ko na rin kasi yung YT na parang na-addict na ako mag-upload dati. Pero ngayon parang tinatamad na ako. Parang gusto ko lang ma-experience kung paano yung ano, makasahod. Salamat sa Diyos at meron na rin kahit papaano. Makaka first sahod na si Tres Marias. Ay nako, pero kulang pa nga eh. Kung tutuusin, yung sasahurin ko, kulang pa nga sa mga na ano ko na gastos ba. Lesson learned. Oo nga, sis J. Kaso lang, na-addict tayo eh. Na-addict tayo sa YT. Maganda sana sa YT, yung free wifi, yung ano, yung free wifi lang na hindi buwan-buwan. Kasi buwan-buwan eh, nag-ano ko eh. Nagpapaload ako. Ilan din yon? 600. Enjoy mo na lang, Chris. Oo nga sis, gusto ko enjoy. Kaso lang, ganun pa rin naman. Parang gusto ko mamasukan muna sa merong wifi. Hirap din kasi dito sa ano ngayon, sa farm. Mahirap din kasi. Yun nga, yung aming malaing, napabayaan min na kasi. Ang bilis tumubo ng mga ano, ang bilis tumubo ng mga damo. Hirap. Hindi naman pwedeng lagi kaming nasa arawan kasi meron din naman ano, kumbaga hindi rin naman kaya ng aming katawan. Ay, ayaw, parang di ko kaya sa loob ng bahay, sis J. Parang di ko magampanan na yon kasi nga yung pag palagi akong nagkikilos, lalo mabibigat, sumasakit yung alam mo na yung bukol. Gusto ko nga sana, gusto ko yung parang ano lang, yung parang cashier lang ako. Parang ganon. Isa lang yung focus ba, isa lang yung gagampanan. Pero kung sa loob ng bahay na marami, parang hindi ko na kaya yun. Yung maraming ginagawa. Kaya dyan ka na lang. Oo nga eh. Kaya nga, nag-ano na lang ko eh. Meron pa naman akong investment sa labas. Yung every month may pumapasok. Yun na nga lagi yung nagagamit ko sa pag ano eh, sa pang load ba. Kasi yung dito sa farm namin, yung mga kita sa niyog, pang ano lang namin yun, pang pamalingki ba, yung mga pang gamit-gamit lang sa loob ng bahay, gastusin sa loob ng bahay. Ha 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 ha. Ang hirap nga pag sa bahay ba, oo. Mag-asawa ka na lang para mahinga, ano? Mahinga na. Mahinga na yun. Sana all. Sino kaya yon? Hanapan mo akong apam. Kunti lang naman yung investment ko sa labas. Sis J. Nalugi din ako nung nakaraan din eh. Yung nag-ano ako sa palayan dati. Nagbigay ako sa palayan para every month din may magbibigay din sa akin. May darating din sa akin na kita galing sa palayan. Kaso lang medyo ano eh, yung parang hindi tumupad sa usapan. Yung hindi na ibibigay ng buo yung dapat sa akin hanggang naipon ang naipon. Kasi bawat harvest ng palay, meron pa rin natitira sa kanila na dapat sa akin na yun. Kaya medyo naglaylo na ako doon. Kaya yun na nga, binili ko ng kalabaw. Yung kalabaw namin dito, yung kay father na kalabaw, binili ko. Yun lang naman.
Wala naman ibang investment. Kaya nga naglilibang din sana sa YT para kung sakaling palarin ba. Katulad ng iba, no? Yung iba, nagiging kabuhayan yung YT. Kasi mga sikat na sila. Tapos marami silang mga siguro mas maganda talaga yung may mga friends kang mga taga ibang bansa, no? Kasi sila talaga yung yung yun nga, yung nagpapakulay ng bahay. Kung hindi dahil sa mga nagpapakulay sa bahay natin, syempre hindi tayo makakaipon ng revenue. Tama ba? Revenue. Ay nako. Kaya kapag may time na lang siguro tayo mag-upload tapos pag may giga 50 ganon. Pero pag wala na talagang pang-load, wala na. Kala mo pag may afam ka, pahinga ka. Oo nga. Naano ko nga din yan kanina sa FB, napanood ko yung ano na rin siya, vlogger din siya pero sa FB lang, sa FB page niya. Ayun, dati ang saya-saya, ngayon humuhugot na kasi gusto na makipag-divorce sa afam niya kasi hindi na sila nagkakaintindihan. Yung kanina, napanood ko yun. Na-experience ko na yan, afam, pero kumuha ako kasambahay. Ayun, hiwalay kami kasi gusto nila personal touch. Ay. Oo. Gusto nila, oo nga Yung friend ko din dati, nagkaroon din siya ng Amerikano na asawa. Pero, sa kanya din, lahat yung mga gawain. Kahit nga daw sa pagtatiles ng bahay, yung kaibigan ko pa yung gumawa. Ang ingay na bibiboy namin dito. Bawal ba yun, maingay sa YT? Lalab, huwag kang maingay. Uwi ka na doon sa bahay, dali. Ito lang nga yung natitira sis J, yun doon sa taas meron pa naman, tapos nagpanibago akong tanim ng pinya kasi yung dating mapinya namin, pinagpapastulan ng kalabaw, hindi namin namalayan, unti-unti na palang nauubos. Oo. Hello kapatid, panalo, salamat. Grabe naman, pati pag tiles, yun? Oo, pati pagta-tiles. Ko pa, yung kaibigan ko pa yung gumawa kasi nga, masipag din yun, yung kaibigan kong babae. Sa Amerika yon may mga ari-arian silang mga prutasan ba? Mga prutasan sa ibang bansa. Tapos, hindi naman siya dun magkaanak. Ayan, nagmarites si Tres. Hindi naman siya magkaanak kasi baog daw yun pala. So, nainis yung aking friend kasi wala naman daw siyang makukuha doon. Kahit anak, wala, hindi siya mabibigyan. Lahat pa sa kanya yung trabaho. Nakipaghiwalay siya kasi maano nga kung makapag-asta daw yun. Kalorki, panay na naman ang ikot. Ang labo ng cam kasing labo ng ex mo. Nako, bakit? Siguro mahina yung signal, kaya pati yung camera ang labo din. Di ko siguro nalinisan yung lens ng aking camera. Ay nako, naririnig ko yung ayan, daguldol doon sa dulo. Parang uulan. Try natin kung hanggang saan aabot tong live na to. Salamat sis Jake. Kapatid, salamat. Oo nga mahina na. Panay ng ikot. Galorky. Paabutin ko lang ng 30 minutes tapos mag-end na ako, no? Update lang kasi wala na akong mai-upload. Natamad na ako mag-upload. Umikot-ikot na nga. Andyan pa andito pa mi. Tatlong tao yung nakikita ko. Tapos 2 tamsak. Sino kaya yan? Isa.
Chubby ka, chubby ka. Chubby ka, chubby. Natatawa ko dun sa ano ni Tay, kagabi yung kalendar niya. Grabing tawa ko dun. Bagay naman sa Sis J, di ba? Kalorky si Tay, kaya pala nananahimik kung ano-ano yung pinagagawa. Mahina na yung signal ni Tres. Salamat po sa apat na taong naandyan at sa dalawang tusok. Yung hindi pa po tumusok, tusukin nyo naman po ako sa tagiliran. Samantala lang, nagsasamantala lang si Tres ng signal para ma-update naman yung ating YT. Wala na, Tres. Ano yung wala na? Hina na eh. Ang hina na nga. Panay ng iko talaga. Lulubog lilitaw yung aking signal. Talaga. Parang gusto ko nga sana kabilang bahay namin sa kabilang probinsya. Kaso lang, meron akong baboy dito inaalagaan. Tapos yung sa kapatid ko kay Dos. Walang mapag-iwanan dito kasi si bunso namin araw-araw naghatid ng kanyang mga junaki sa school. Kaya walang mag-aalaga ng aming mga baboy dito. Kaya hindi ako makapagbakasyon doon sa kabilang bahay. Doon sana maganda yung signal, maganda yung sagap. Kaso lang malayo din naman yon, nasa kabilang probinsya din. Tapos wala akong libangan doon, wala akong gagawin doon. Magtambay lang. Dito meron kaming libangan, meron kaming baboy na inaalagaan. Kaya kahit mahirap yung signal, nagtsatsaga na lang ako dito. Kapatid Panalo, salamat po. Ikot-ikot na talaga si Tres. Pabutin ko lang ng 30 minutes para parang ano lang din. Upload lang ba? Hide me now. Tapos yung kalabaw dyan sa may palayan, binabantayan ko. Kasi pinapasabsab namin dyan sa may palayan. Kaya andito ako sa baba. Miga, miga, miga. Thank you, Lord. Ano na lang, 5 minutes na lang. Mag 30 minutes na. Paabutin ko lang po ng 30 minutes. Kasi paikot-ikot nga yung signal ko. Ang hirap. Tapos mamaya magpapak tayo ng pinya. Pitasin na natin yan ng pinya yan na nakayuko na. Ibig sabihin, ano na siya, hinog na yan. Pwede na yan ilafang. Sa kabukiran doon kami nagpapastol. Salamat Sis J. Pabutin ko lang sis ng 30 minutes kasi nga ang hirap ng signal. Tapos matutulog ako. Kasi anong oras pa naman? Lagi kasi kong puyat. Gabi kasi tagal akong di nakatulog. Kakalorky talaga yung ano dito. Kaya nga ikot ng ikot. Parang kanta ni Sarah J. Ikot, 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 ikot. Tut, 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 tut. Ay, nako. Ang bilis mo mag-live, mag-end ka na agad. Oo, kapatid, kasi panay ikot ng signal.
Tapos natatakot ako kasi parang nadaguldol dun sa dulo. Baka mamaya, 'di ba, nakakatakot daw 'pag mag-cellphone ka sa labas, tapos may daguldol. Para kasing uulan. Naiinis nga ako kahit mag-support, hindi ako nakaka-support ng maayos kasi panay ang ikot ng signal ko. Minsan nakakatamsak lang, hindi ako makapagyaw-yaw. Hello sis Cantered Vlog! Hello sis! Salamat sa patamsak. Nabubulol si Tres. Salamat sa patamsak. Humataw ka kagabi sa kanta, ano? O nga, kainis nga eh. Uwian na to, maya-maya lang. Dami pinya, pitas na. Humataw ka kagabi sa kanta. Hindi na makita yung ulo ko kasi panay na ikot. Kaya minsan lulubog lilitaw na lang yung kanta mo. Kalorky kasi yung signal dito sa planetang Mars. Hindi ako makabuelo, mag-live. Kahit mag-upload, ang hirap. Pauwi na siya, buti pa siya, pauwi na. Pinsan mo pala si Skintered si Sis Rusney? Pinsan mo pala yon. Magwalwal ka kasi host. Anong walwal? Paano yung magwalwal? Magdada? Ano yun? Wala akong V8. Pa-sponsor naman oh. Para makapagwalwal tayo. Tapos nakakainis yung signal dito. Nag-ano nga ako eh, nag-load lang ako ng 50 giga para makapag-load ako dito sa baba ng bahay. Kasi pag doon sa bahay, wifi, ang hirap din naman ng signal kahit may wifi. Nasasayang yung aking load na 600 every month. Kaya parang mag-goodbye YT na ako. Pagkasahod ko sis, Jer, mag-goodbye YT na ako. Try ko lang paano ma-experience yung sahod sa YT. Pagkatapos, goodbye YT na kasi wala nang pang supply sa load every month. Pahirapan na ba? Hindi katulad mo dyan. May work. Third cousin mo pala si Sis Chupaw. Wala man ako V8. BF na lang. Dalhan mo ko ng AFAM. Sorry naman. panay pala yung panay pala yung yaw-yaw ko dito. Hindi maintindihan kasi ikot yung signal. Kalorky talaga. Marites ka talaga host. Oo, nabasa ko lang yun. Magwalwal ka kasi. Magtitigil na daw siya, mag-YT sweet. Oo, magtitigil na. Kasi bagsak na lahat. Lahat ay bagsak na. Ang ingay nitong manok na to. Oh. Ayun oh. Yung manok oh. May nakita na naman kasi yung manok na hinog na saging. Kaya gusto niya naman papakin. Kalorky talaga tong manok na to oh. May nakita kasi siya na hinog na saging sa taas. Kaya gusto niyang liparan ng manok. Sorry naman. Para pala ako dito sirang plaka no. Yaw-yaw ng yaw-yaw. Hindi maintindihan kasi nga ikot yung signal. Kalorky talaga. Buti na lang malakas yung pandinig ni Sis Jer. Ang hirap nga talaga kasi ng signal ko dito. Sis J, Kalorky. mas malakas pa yung ingay ng manok kaysa sa ingay ko. Kalorky talaga.
Natatawa tuloy ako. Iwan ko dito sa manok na to eh. Ba't ang ingay? Meron kasi siyang nakitang saging na hinog. Kaya gusto niyang papakin. $600 pesos monthly mo sa net host sa sahod ka once a year. Oo nga eh. Oo nga sis Jer. Alam mo ba na yung hindi ko maano yung tamang term sa Tagalog. Yung kumuha ako ng niyugan, yung may nagrenta sa amin na niyugan. 30K yon, 15 sa akin kasi share kami ng aking tita. Kinuha ko yun, inano ko sa aking tita, kinuha ko na yung aking share na 15K para yun ang ginamit ko sa pang-load sa YT. Tapos yung isang baboy ko din, naubos na. Tapos ngayon pa lang ako sa sahod ng ilan lang yun. $100 lang. Nako, Diyos ko. Try ko lang, may experience ko lang kung paano sumahod sa YT. Tapos mag-goodbye na tayo. Bakit ako musit? Ay, ganun talaga yon, Sis Jer. Buti ka pa nga eh. Every month ata sumasahod ka. Marami kang sponsors dyan. Sis Jer. Magano na lang tayo Sis Jer. Oo nga eh. 5K lang. Oh my gosh. Tapos yung naubos ko siguro 20 plus na. 30K na nga ata kasi bukod nung load ko sa wifi, naglo-load din akong 300 sa isang cellphone at saka doon sa isa ko pang cellphone minsan parehas ko niluludan ng 300 giga 300, 'di ba? Tapos every month, ay nako. Tapos hindi ako nakakapag-upload ng tuloy-tuloy kasi nga ang bagal i-upload. Hindi rin makapag-live. Maganda sana marami tayong sponsor, no? Katulad ni Sis Jer, nagyayaw-yaw lagi. Tapos may nagpapalipad. Nako, bawing-bawi. Kami wala. Bagsak na sa amin ni Sis Jupay, yung aming YT. Kaya mag-goodbye YT na kami. Sis J, sumahod ka na ba? Na-experience mo na ba Sis J sumahod? Big love shoutout po sa 6 na taong na andyan at sa 4 na tusok. Patusok po yung hindi pa po nakatusok dyan. Patusok naman po. Tusukin nyo po yung aking pinya. Kalord kita talaga. Ay nako. Sis Jer, salamat. Oo, salamat. Mag-end na rin ako maya-maya. Hindi man ako lagi nakasahod. Once a year din. Oh, naku, ang hirap pala bago makasahod. 1 taon. Agoy. Salamat po. Kanina 6 yung nakita ko, ngayon ano lang, nag-ano lang ata yun, nagmarites. Ngayon bumalik na sa 3. Sabi ko nga matutulog ako. Anong oras na ba? Tulog na tayo. Mag-end na ako para matulog tayo. Ako laging late makatulog sa gabi. Bakit kaya? Parang na ano ako ng cellphone, nasubrahan na sa radiation. Matang Dilat. Hello po, tusok from Great Day. Great Day. Sir. Manoy Dave. Salamat. Salamat po Manoy Dave sa pag-visit.
Nag-try lang ako manoy mag-live kasi bagsak na lahat-lahat. Kaya mag-goodbye YT na kami. Kasi lahat na bagsak eh. Watch hour, yung views, yung lahat. Pasunog na yung bahay. Salamat po sa patusok dyan. Matang dilat. Sana all nakadilat. Salamat po sa 4 na tao at sa 5 tusok. Hide me now under your wings. Cover me under your mighty hand. And when the oceans rise and thunder soar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Hello po, Manoy. Hello po sa lahat. Mag-love shoutout po. Salamat sa pag-visit. May ano po ba ako? May harang? Ayan po, umiikot na naman ang tres. Yung signal, kalorky talaga. Sweet, meron. Okay, salamat. Akala ko wala na. Wala nang harang. Meron pa pala. Aba, naka 40 minutes na ako. Ano kaya? Paabutin ko ng 1 hour. Okay, sige. Si ano yan, sis? Taga Bicol din yan, si Sir Dave. Ano din yan? Para siyang charity vlogger ka ba, Sir Dave? Parang ganon. Nag-ano siya, tumutulong siya sa mga nadadaanan niya sa kalsada, yung mga nakikita niya dyan sa kalsada. Matulungin din yan si Sir Dave. Taga Bicol diyan, taga Tabaco City. Salamat po, Sir Dave. Gwapo yan si Manoy. Magaling magupit ng buhok. Buhok saan ba ka, Sir Dave? Magaling maggupit ng buhok sa taas. Naalala ko si CCGM. Parang hindi na nagla-live si CCGM, no, Sir Dave. Nag-aaral kasi yon. Oo, mansion yan, Sis J. Mansion yung bahay ni Sir Dave. Para kasi siyang Sir Dave, charity vlogger ka ba? Para siya kasi parang nakikita ko kasi sa mga upload niya, yung parang charity vlogger. Yung tumutulong sa mga talaga. Mga nakikita niya dyan sa tabi ng kalsada, yung mga nakatira sa ilalim ng tulay, yung sa tabi-tabi lang, binibigyan niya ng 5 kilong bigas, may padilata pa. Yun, di ba? Makakasurvive na yun kahit papaano. Kakatulong yun sa ilang linggong sasaingin nila. Kaya, marami ding supporters sa Sir Dave kasi nga napakabait niya. Kaso lang parang hindi nakita, Sir Dave, nakikita ngayon. Parang hindi ka na-updated sa YT mo. Bakit? Meron na siguro si Sir Dave business na iba. Charity vlog pala si Sir Dave. Oo.
Oo, Sis J. Mabait yan si Sir Dave. Magaling din yan kumanta. Dati pa na yung live ni Sir Dave, ngayon hindi na. Bakit kaya Sir Dave? Parang hindi na kita nakikita. Minsan kasi parang hindi nagno-notif sa atin sa yung mga ano natin, parang hindi nagno-notif. Sa akin nga eh, kung hindi ko puntahan yung bahay ng ibang kakilala ko, hindi ko makikita naka-live pala. Bakit gano'n? Bakit gano'n ang buhay? Paabutin ko ng 1 hour. Sabi ko kanina, for 30 minutes lang ako. Oo. Pwede mo naman, Tres, stay mo lang ang YT, mag-upload ka lang. Ano na yun? Nawala na. Hindi ko mabasa. Isa lang kasi yung dala kong cellphone. Wala na bang parang gusto ko na mag-stop sa YT kasi naubos na yung sa load lang. Hanggang load lang lagi sa wifi pero wala naman tayong sinasahod sa YT. Wala naman tayong sinasahod sa YT. Kaya mag-stop na lang tayo. Saan tayo maghanap ng sponsor? Sis J. Naghahanap din kami Sir Dave ng sponsor ba para may magpalipad sa amin para makasahod kami lagi ni Sis Sweet Jupay. Ay nako. Buti pa si Sir Dave. Parang malaki yung sinasahod nito, no? Malakas sa load, walang sahod. 'Yun ang problema. Kaya kailangan mag-stop na tayo. Pero parang kaano naman kung hindi tayo maglo-load, parang nasanay na nasanay na tayo, eh, at saka yung may mga kakilala na tayo sa YT parang parang nakakaano, parang nakakalungkot naman hindi tayo mag-update. Sabi ko nga do'n sa tita ko, may wifi 'yon kaso lang nahiya naman ako laging pumunta do'n para makitambay. Siyempre naman mahiyain naman tayo, hindi naman tayo mapagsamantala. Sabi ko, bigyan niya ako ng trabaho kahit taga-ano lang sa kapaligiran nila, taga-bunot ng damo. Basta makapag-connect lang ako sa wifi nila. Kaso lang nakakahiya, andun na yung aking kapatid, si Dos. Andun na yun eh. Kusinera, hardinera siya. Hanapan mo din kami, Sir Dave. Kami ni Sis Jupay. Sa Kalawakan tayo maghanap. Naku, saan tayo dyan? Baka kidlatan tayo dyan sa Kalawakan. Hirap pag may magpalipad kasi wala ako ipapalipad. Ako nga sis, Jupay, may nagpapalipad sa akin pero hindi ko mabalikan kasi walang laman yung GCash ko eh. Kahit nga yung mga yung nagpa-member ako sa bahay nila, nawala na, suspended na kasi wala na. Wala nang laman yung GCash ni Tres. Naku po, ang hirap kasi hanapin yung pera ngayon. Maghanap tayo ng mayaman. Sino yung mayaman dyan, Sir Dave? Walang mayaman ay. Mamayang hapon nga nagbabalak naman ako mag-araro. Mag-ano kami, garden. Magtanim-tanim kami naman ng mga gulay. Kapatid Panalo, salamat kapatid. Si Sir Dave yung mayaman, uy. Salamat salamat Kuya Panalo sa pa-BG dyan. Try ko paabutin ng 1 hour. Nagyayaman kami ni Tres sa hirap. Oo nga. Si
Sis J. Buti ka pa nga eh. Lagi kitang nakikita kung saan-saan nagala. Ako din ang makagala. Lagi lang dito. Dito na lang ako sa kabukiran gumagala. Nagpapastol ng kalabaw. Yun na lang lagi eh. Minsan lang makalabas ng bayan. Ikaw palagi kong nakikita kahit saan. Sa Batangas, sa Galaan. Ano yung ano niya, hindi iyan siguro sis J yung main na bahay ni kapatid Panalo. Ang pangalan ng bahay niya ay Panalo Pitmalo. Tama ba? Panalo Pitmalo TV. Parang dikit mo na siya eh. Lagi siya kasi siyang nandyan lagi sa akin kapag nagla-live ako. Laging nakasupport din diyan si kapatid Panalo. Si Panalo Pitmalo yung main na bahay niya. Tama ba kapatid? Panalo Pitmalo TV ata yun. Oo, yan. Oo, si Panalo TV. Yeah. Sinasama lang ako, Tres. Buti ka pa. Maraming friend. Madaming BFF. Ako tanging kalabaw na lang dito yung BFF ko eh. Nung dating nasa, ano din ako, nasa bayan pa. May mga BFF din ako. Ngayon, andito na tayo sa kasuluk-sulukan. Sa laylayan na ng Pilipinas. Wala na tayo ditong mahagilap na friend. Ano na lang, mga kalabaw na lang, aso. Pato, itik. Yung aking mga BFF dito. So, isama mo dito. Pwede mo din ako isama dyan. Padalhan mo ko pamasahe. Ay, nako. Kalor ka di. Gusto mo sunduin kita ng kalabaw dyan. Sunduin kita ng kalabaw. Kakatawa. Totoo kaya yun yung ano ni Tay Jun, yung pupunta talaga siya ng Bicol sa June 4 ba yun? June 24. Di mo pa ba siya dikit? Akala ko dikit mo na siya dati. Yung dati kasi parang nagka-chika-chika na tayo dati noon sa live ko. Tayo nila kapatid Panalo. Sis Gandara, salamat sis. Glove shout out. Nag-try lang ako sis dito sa baba ng bahay namin. Nag-load ako ng Giga 50 para makapag live ako dito sa baba. Yung pangalan ni kapatid Panalo, ano ba yun? Panalo Pitmalo? Tama ba kapatid? Panalo Pitmalo TV. Ang tawagan kasi namin kapatid. Mga kapatid ba? Si kapatid Panalo. Panalo Pitmalo TV ata yun. Yung main channel ni kapatid Panalo. Sis Gandara, salamat sis sa pag-visit. Ang bilis ng oras oh. Parang kanina ano pa lang ito. Kunti na lang. Makakaabot din ng 1 hour kahit pa ikot-ikot yung signal. At least may tumusok na 6. Oo sis Gandara, salamat. Ako nga sis, sabi ko matutulog kami ni sis Jupay. Nalibang magyaw-yaw. Wala na tuloy yung antok ko. Mamaya-maya matulog ako ulit kasi maaga pa naman, 'di ba? Sarap matulog pa ganito na malakas yung init.
Malakas yung init ang kapaligiran. Nakakatamad lumabas. Salamat sis Gandara. Mag ano na lang ako sa iyo mamaya sis Gandara. Mag-play na lang ako sa iyo mamaya ng video mo at saka ni kapatid Panalo. At saka si sis Jaden mamaya. Malapit na mag-isang oras na. Bilis lang ng oras talaga no. Di ko pa napanood yung ano ni kapatid Panalo, yung sa Baguio. Pumunta yan sa Baguio, si kapatid. Kagabi kasi yung premiere niya, hindi ako makapasok kasi panay ikot. Kaya natamsakan ko lang yon pero hindi ko napanood ng buo. Kasi panay ikot nga, hanggang sa harang lang ako. Mamaya panoorin ko yon yung pumunta sila ng Baguio, sila kapatid Panalo. Sabi ko sa kanya, kay kapatid, pag may nakita siya doon na strawberries, kiss niya. BG din. Salamat po, Sir Dave. Salamat po. Maganda yung boses niya ni Sir Dave. Magaling niyang kumanta. Salamat sa pa-BG-BG dyan. Ang init, init. Oh, kung makikita nyo, napakainit. Ang lakas ng init. Tapos, doon sa dulo, parang maano, maulap. Matulog ka na, Sis J. Sis J, Sis Jupay. Matulog ka na, sis. Ilang minutes na lang, 1 hour na, mag-i-end na tayo. Salamat po sa 4 na taong naandyan at sa 6 na tusok. Presko naman sis J, lalo na doon sa ilalim ng ano namin, maniyog. Kanina, pagpastol ko ng kalabaw, nakita ko yung mga niyog namin. Namumunga na, malapit nang mamunga, namumulaklak na siya. Sumibol na yung mga bulaklak ng niyog namin. So may mga panibago na naman kaming niyog na magbibigay ng mga bunga sa amin. Ang bilis lang pala ng niyog. Yung natural yan na niyog, itinanim yan. Nabili namin to 2016. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ano na? 7 taon? 7 taon pala. Pwede na siyang mamunga. Ang bilis lang. Yung natural na nyug to, hindi yung katulad ng dwarfs coconut. Yun, mga 2 taon lang yun. Namumunga na. Pero hindi yun pinoproduktuhan. Pang ano lang yun. Pang kain-kain lang ba? Pang inom-inom lang ng sabaw. Ay, naano nga sis J, maraming tanim to ditong mga pinya. Yun sa likod ko, meron pa doon, oh. Meron pang bunga doon sa likod ko. Marami to, puno sana to ng pinya, kaso lang,
tinaniman ng saging, at saka mayroon din mga tanim na rambutan. Ito oh, mga puno ng rambutan, ayan. Yung mga pinya, namatay yung ibang pinya, ayan. Yan oh, yung rambutan oh. Tapos ito yung niyog, ayan na naman yung niyog. May mga tanim na naman na niyog dito. Kaya yung lupa namin, puno na ng mga tanim-tanim. Kaya yung iba, hindi na makabuelo. Kaya, tingnan mo tong pinya, ang liit, payat. Yung doon sa taas, sa may bahay namin, malalaki yung pinya malalaki yung pinya doon. Nabubulol si Tres. Dapat dinamihan yung pinya. Masakit na mata ko kaka-edit. Ay, buti ka pa nga eh. Nag-i-edit ka. Ako wala na. Yung premiere ko kahapon, kagabi, 2 minutes lang yun. Ipagluto mo ng kamote. Hahaha. Sa June 24 ba punta ng tatay dyan? Ewan ko, di ko alam kung pupunta ba talaga? Di ko alam. Ano ba talaga? Nahiya naman ako. Nahiya naman ako magpakita kay Tay John. Saan ba siya pupunta? Pupunta pa dito. Dadaan ba siya ng Sorsogon? Saan ba? Saan ba kami magkikita? Di ko alam kung saan. Sure ba yun? Sigurado ba yun? Si Sir June Dash. Marami nga sana eh, kaso lang natamad naman ako. Di ko alam kung anong sasabihin ko, kung paano yung, ano ba, yung sasabihin ko sa mga ipapakita kong video. Parang paulit-ulit na lang kasi. Huwag ka mahiya. Kami nga ni Rosny nagkita. Oo, no, buti pa kayo. Kita kayo dyan. Ano kaya di? Ano kaya, magkita kami Sir John. Kakatawa. Si Sir John, ang bait naman ni Sir John eh. Siya nga yung lagi kong pinagtatanungan kasi kay Sis Chay, nahiya din ako kasi alam ko laging busy si Sis Chay. Tapos sa sobrang ganda ni Sis Chay, nahiya talaga ako. Pero ang bait ni Sis Chay, grabe, mabait siya. Nano ako magyaw-yaw Sis J, parang nauubusan ako, bubulol na nga ako magsalita eh. Namimilipit yung dila ko, di ko alam kung anong introduction ko sa mga ipapakita kong mga bagay-bagay. Naipakita ko na to lahat, yung palayan, yung sagingan, yung kanyugan, lahat na. Lahat ko na naipakita. Naipakita ko na lahat-lahat. Ako pag pinadalhan mo, pamasahe, pupunta ko dyan, bukas na bukas din. Yari tayo dyan. Asan kaya si Sir John? Magpa-sponsor tayo kay Sir John ng pamasahe. Kalord Ki. Maraming gusto mo pumunta talaga dito Sis J. Si Madam Cascade. Gusto niya din pumunta dito sa October. Sa October, wag ko na daw ibenta yung mga pili kasi lahat na daw yung bunga ng pili sa kanya na. Paano kaya yun? Sabi ko, wag ka madam pumunta dito, baka hindi ka na talaga uulit kasi yung lalakarin mo 2 kilometro, malayo din, malayo kami sa kalsada. Pero yung motor nakakapasok dito sa bahay, dito sa amin. Si Madam Cascade, mayaman naman yun. Oh, mo pa pala no, na naalala mo pa Sis J yung nagkukwentahan tayo sa live ko dati, di ba? Yung gustong-gusto niya pumunta dito si Madam Cascade. Oo, sama ka kay Madam. Pupunta daw yun ng Leyte ata. 'Di ba? Dadaan yun dito sa Sorsogon. Ang alam ko kasi pag pupunta ka ng Leyte ata yun. By land, dadaan dito sa Sorsogon, sa Matnog, sa pier ng Matnog yung nila. Bago sila sumakay ng barko papuntang Leyte. Pero kami, napakalayo naman kami sa Matnog. Dito pa kami sa boundary kami ng Albay at saka Sorsogon. Yap, naalala ko yon. Haha, ayaw ko sumama, mayaman yon. Hindi ko kaya gumastos.
Hindi nga, di ka nga gagastos. Magpa-sponsor tayo kay Madam. Magpa-sponsor tayo kay Madam Cascade. Kahit malayo, basta buhay. Oo nga eh. Buhay yung mga ano, barikos. Buhay na yung mga barikos. Barikos ni